So, ito na yung ano natin. Assemble na natin siya. Ayan. So, test na natin. Pero before that, ano muna natin, i-master reset muna natin. Ayan, master reset muna natin. Ang pagma-master reset naman nito is kailangan kita yung screen. Hold nyo lang yung A, tapos i-on nyo siya. Tapos sasabihin niya, push presets for factory restore. Ito lang. Ayan. Antayin na natin matapos yun. Wait lang natin mga 10 seconds siguro. Ayan, restoring na siya. Ayan. Ayun. So naka-insane, naka-metal. Tutok mo. Ayan. So naka-A, presets A. So lipat ko sa A. Ayan, naka-metal tayo. So yung volume natin naka-middle. Tapos yung ating master is nasa 10 o'clock lang. So yung speaker na pinang-testing natin dito kasi dinala lang natin yung head. Ayaw ni customer na ipadala yung mismong cabinet. So para hindi na rin mabigat sa atin, head na lang dinala natin kasi meron naman tayo ditong 75 watts na Vox. So dalawa din yan, 150 din yun. Pwede rin yan, pan-testing lang naman. Importante itong kanyang head ay gumana ng maayos. So testing natin. Kasi ngayon yung problema na ito. Naka-off pala yung sa gitara natin. On muna natin. Ito yung guitar natin. Pinadala pa sa atin na yung Constantino. Biro lang. So nasa A tayo. Yung A niya metal, yung B is high gain, yung C niya is clean na dark red. Yung D niya is nasa crunch. May modulation. So dito tayo sa A. Kasi nga yung previous na sira niya is ilang seconds lang. Sa una malakas, mga ilang seconds lang nag-weak ng signal. So yun ang ginawa natin. So makapansin natin talagang malusog na malusog talaga siya. At saka maririnig din yung scratch. So ibig sabihin indication to na full signal na yung ano natin, yung guitar natin, yung gain natin kumbaga. Yung signal natin dun sa ating audio interface. Ayan. So, tutok na natin. Ganyan. Sobrang lakas niya. So hindi siya nagbago.
natin. Yung clean niya na red ano. Yung red dot, ipakita mo. Yung clean niya na red. Hindi siya ma-mid. Tapos yung pagka nilagay natin siya sa ano naman, sa green. Ma-mid siya. Okay.